Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest coverage ng super typhoon na si Nando at yung isang low pressure area na si 92W na nagsimulang magde-develop sa may north of Palau. At ito po para sa yung araw ng lunes ng gabi, September 22, 2025. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At pasalamatan natin ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, click lang nyo ang link dito. Kung kayo po ay nanonood sa Facebook, may description po sa baba dito ng ating video. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, grabe po ang epekto nitong super typhoon na si Nando. Tumawid na po based sa forecast. Actually, ito yung pinaka-easiest na forecast sa mga bagyong ngayong taon kasi halos for the past 7 days, nagpa-fluctuate lang between Calayan to Batanes ang tracking charts ng mga models. And ayun, talagang at between 22 and 23 ang pinapakita ng models ang pagdaan niya dito sa extreme northern Luzon at nangyari po noong September na yung araw na ito, September 22. At nakita natin ang mga epekto po sa extreme northern Luzon. Dami na pong videos naglabasan. Pati yung pagdaan po ng perfect eye sa bahagi po ng Babuyan Islands. Sa may Babuyan Island at sa isla po ng Panuitan at Calayan Island kung saan dun sila tuon yung bagyo nagkaroon ng second at third landfalls na yung araw na ito. Ito po yung fast animation. Nakita niyo yung mga system sa buong Western Pacific. Itong si Bagyong Niguri ay nagsimula na pong umakyat. Dahil nakakabit na yung buntot ng frontal system. Ito po yung super bagyo na si Nando. At kasalukuyan pong paalis na po sa western part ng Balintang Channel. But still, mabagyong panahon po dito sa extreme northern Luzon at Hilagang Luzon. But bukas po, ng tanghali hanggang maghapon ay magsimula pong mag-improve ang panahon habang ito ay patungo sa bahagi po ng Hong Kong at Western Guangdong. So yan ang possible na pupunta itong bagyong ito. At ito naman po yung LPA 92W na binabantay natin na posibleng maka-apekto sa Kabikulan at Kabisayaan na yung darating pong Biyernes. At bibigay natin sa inyo ang pinaka-latest niyan in a while. At ito yung zoom in satellite mission mula sa weathernerds.org. At nakita niyo, paalis na po sa area po ng Calayan Island. Okay, so still yung Calayan Island ay nakaka-experience ngayon ng napakalakas na bugso ng hangin of more than 200 kilometers per hour since nandun po siya sa matinding eastern eye wall nitong bagyong ito. At dito po sa ibang bahagi ng Luzon, ay nakaka-experience rin ng malakas na hangin mula 75 to 100 kph sa may ibang parte na po ng Cagayan Valley, CAR, Ilocos Region. At dito naman po sa Central Luzon, pabugso-bugsong ulan, dala ng habagat, including Metro Manila. At ito yung infrared loop mula sa easterlywave.com. Kita ninyo, impressive pa rin ang kanyang eye wall. At talagang kapag dinaanan po kayo dito, talagang matindi po ang lakas ng hangin. At ito yung radar shot mula sa Central Weather Administration ng Taiwan. At yan po, pinapakita dito ang paglandfall. Una, itong Babuyan Island, 12 noon, and then 3 p.m. dito sa may area po ng Calayan. So, dyan po siya dumaan. At ito yung area around 3:30 p.m. yung radar shot ng Taiwan. At kitang-kita po ninyo itong dalawang isla po dito sa Babuyan, yung Calayan at Panuitan Island. Yan po yung tatlong isla na naglandfall itong super bagyo na si Nando. At nakita nyo gaano ka-intense itong area na ito. Ito po yung pinaka-intense part niya, ha? Itong eastern at western eye wall. Ito yung eastern eye wall. Ito yung
Western Eye Wall, yung unang na-experience dito ng Calayan. At ito naman po yung ito naman po yung Eastern Eye Wall. Ito yung pinakamalakas na part niya. So, malalaman natin yan sa mga videos at sa mga post-analysis kung gaano katindi itong bagyong ito. At may nakakuha po mula sa Calayan ng image ng mata. Sabihin natin, napakaganda ng kuha kasi deep blue skies. Imagine 80 kilometers po in diameter ng mata. Pag dinaanan kayo dyan, parang akala mo fair weather. Okay? And then, usually, pag nasa eye daw kayo ng isang super typhoon, binababa niya ang temperatura niyan. Okay? Kasi nagsisink yung air niyan and it cools the surface sa baba. So, nakikita nyo dito, ito po yung images mula kay Almira Matutino. And itong post na ito galing sa westernpacificweather.com. So, kudos sa mga guys natin dyan sa westernpacificweather.com for great blow-by-blow accounts ng bagyong ito. Follow lang ninyo yung kanilang page sa Facebook. At yan po. Kita niyo yung coconut. Assign niya na malakas yung Western Eye Wall ng bagyo bago dumaan yung eye. At kung i-check natin itong image, click natin para makita niyo yan. 3 p.m. nandiyan na po yung sa sun. Okay, since by the way, ngayon pa lang is autumn equinox. Equal day and equal night na po. O yung tinatawag nating autumn, start na po ng autumn o fall, September 22. So yan, nakikita niyo ito yung mga damage, mga sims. Dahil po sa grabing lakas ng hangin itong super bagyo na ito. Nakita rin nyo dito yung isang image. Yan, no? Wow. What a beauty. Pero grabe po yan ang effect sa atin. Ito po yung nakita niyo, yan yung eye wall, no? Hindi lang nakita kasi may cumulus clouds dito. Yan yung edge ng eye wall. Kung i-analyze niyo yung photo. Ang maganda sana kung halimbawa may dumaan na eye, magandang maglipad ng drone para makita nyo yung pagkabilog ng yung mata niya at makita nyo yung side niya, yung mga intense eye wall, yung tawag nating eye wall na kinukuha ng mga hurricane hunters pag lumilipad sa mata. Maganda yan kunan pag may mga drones tayo. Okay? Lalo na pag may dumaan sa isang lugar, magandang kunan yan. Palipad mo, okay? And then after 30 minutes or 1 hour, pag papalapit na yung Eastern Eye Wall, iland mo na, ibalik mo na yung drone kasi kung hindi mawawala yung drone sa sobrang hugupit. So, magandang blow-by-blow account yan. Okay? So, yan. Kitang-kita nyo yung damage ng mga coconut trees. Talagang malakas itong bagyong ito. Okay? So, dyan na yan sa Calayan Island. At ito yung 24 hours satellite loop mula sa windy.com. Makita ninyo kung ano yung ginalaw niya. Medyo mabilis naman yung pagtakbo niya. Yan, yun. Yan siya, bilis, 22 kph. Then landfall dito, and then labas. Pero grabe yung eye wall. Buti nakalampas na po sa Calayan. Imagine mo kung ang takbo niya is 5, 7 kph. Parang si Super Typhoon Loleng noong October 22 o October 23, 1998. Super bagal yun, 7 kph. 2 araw kami binagyo sa Camarines Sur and Bicol. Buong mata covered ang buong isla ng Catanduanes. Ito naman po ang tracking ng advisory natin kanina, 11 AM, mamaya may 11 PM, and then bukas final na natin. So, tumama naman po ang lahat ng forecast track natin, including yung sa iba't ibang agencies, pati yung Pag-asa. So, dyan po siya dumaan. Dahil po sa pagkalaki ng kanyang mata, ganyan, hagip talaga ang Calayan. Okay? At yung mga ibang isla dyan sa Babuyan. So, yan ang very damaging winds of more than 130 kph sa Mabugso. Grabe. And then, ito yung multi-agencies tracks. So, yan po. In 48 hours, posibleng maglandfall dito sa Malaysia Peninsula, west of Hong Kong. But,
in 40 hours, dadaan yan sa may south of Hong Kong. Expect damaging winds dito sa Hong Kong. Okay? So, may possibility mag-signal number 10, 9, or 8, depende sa mga forecasters sa Hong Kong Observatory. And, wind signals ng Pag-asa, nakataas pa rin po. I-refresh natin kung meron na pong wind signal number, yan, latest ito, 8 p.m. Medyo binaba na po from signal number 5 to signal number 4 dahil paalis na yung bagyo sa may Babuyan Islands at dito sa may northern portions ng Ilocos Norte at northwestern portion of Cagayan. Ang Batanes, signal number 3 na lang at itong ibang areas po ng Ilocos Norte, Apayao at Cagayan. The rest of CAR, yung northern part pala ng CAR, and the rest of Cagayan Valley, northern portions rin ng Cagayan Valley, medyo hati-hati kasi dito. Signal number 2, the rest of northern Luzon and parts of central Luzon na signal number 1 dahil po may kasamang habagat na 30 to 60 kph. Metro Manila, wala pong signal but may habagat effects. Okay, ito po yung forecast ng wind model at mukhang bababa na po yan. Pag landfall niya dito sa may area po ng Leju Peninsula, biglang dramatically babagsak po yung hangin dahil mag-rapid weakening na po siya. Wind shear, nagsimula na pong umakyat. And then, yung temperature sa West Philippine Sea, sa may South China Sea, northern part, ay nagsimula na pong lumamig. So, unti-unti nang hihina yung bagyong yan. Kasi ang pinakamainit talaga dito sa may east of Cagayan, east of Samar. Kaya medyo namimilig ko tayo dun sa 92W. Sana hindi na po siya lumakas. Medyo split na yun ang model. Okay, mamaya bibigyan natin latest. So, ito si Ragasa. So, unti-unti na yung hina. And then, pag landfall in 48 hours, bagsak po siya dito sa may area ng 150 to tropical storm strength in 72 hours. Now, ito yung ensemble. Kita ninyo, ito yung bagyong si Nando. Tingnan nyo si Nando, pulang-pula, nandito. Below 950 HPA. Super typhoon talaga. But itong isa, si 92W, ang pinapakita niya dito, mukhang may orange. So, ibig sabihin, baka maging tropical storm. Itong system na ito, kaya babantayin natin. Okay? And ito naman po yung sa Google DeepMind AI model. Kasama po yung European model. At kung igagalaw natin, yan po yung LPA92W. Pagdaan po sa Bicol, mukhang nag-scatter naman. So, assign na umihina siya. So, let's see. In 4 days time. So, bukas 3 days left. So, malalaman natin yan. Ito naman po ang wind forecast. Patuloy pa rin ang mga destructive winds dito sa may duling Hilagang Luzon. But mamayang midnight, unti-unti na yan aalis. Bukas, wala na. Nakalabas na sa area of responsibility. Patuloy pa rin dito yung habagat. May bugso hanggang 70, 75. Dito sa may western sections ng Luzon, sa Metro Manila, hanggang 50 o 60 kph lang mga bugso. Dito sa Naga, umabot rin ng 50 kph sa mga weather stations natin. And then dito tayo, all eyes kay LPA 92W. Sa European model, may pagbabago na yon kasi kanina tropical storm po siya kaninang umaga. But ang latest na yon, mukhang tropical depression na lang at malulusaw bilang isang LPA sa darating na Friday dito po sa ating lugar. Pero no matter what, ang dalang ulan ang problema natin dito kasi meron pa rin mga malalakas na ulan na inaasahan natin na yung Friday dito po sa Kabikulan at sa ibang bahagi po ng Kabisayaan. Okay? Kahit na LPA na lang yan, yung si Miraso lang yan, formative stage, pero naggrabe pong mga ulan, 200 plus millimeters dito sa Naga. Okay? Ito, talagang kitang-kita sa models. And yung American model, tropical storm siya, yan, no? Sa darating pong Thursday, and then sa Friday, pag tawid niya ng Bicol, mukhang tropical depression na lang, o LPA. So, malalaman natin yan in 48 hours kung anong magiging epekto sa atin, but mag-prepare po tayo sa possible flooding na idudulot ng bagyong ito. At ito yung rainfall accumulation
para malaman ninyo. Yung unahin natin yung American model, which is hindi naman po masyadong accurate pag sa ulan, but we will take it into account. So yan ang palabas na po ng power si Nando. Ito naman po yung LPA. Kita niyo ito. Itong violet is more than 100 mm na ulan. Pagdating po dito sa may area po ng Bicol, mukhang baka may wind shear, okay? Kaya nandito yung ulan na more than 100 mm sa may Visayas, Masbate. So Masbate ang apektado. Dito sa Bicol hindi na masyado. Okay, nasa 20-30 mm ang ulan. Pero pag titingnan natin yung European model, still medyo mataas yung amount ng rainfall. So pagdating ng Friday, yan, na-envelope po ang Bicol region at ibang parts ng Visayas, Mimaropa, pati dito. Ibig sabihin may habagat pa sa Sulu Archipelago dahil po sa ulan na dala nito ni LPA 92W. Although nag-open up dito, may light to moderate rain na lang sa Bicol, hindi natin sigurado yan. Pwede pa po yan mag-change. Okay? So, gaya ng sinabi ko na past few videos natin na meron ditong napakainit na parte sa may east of Samar. Kapag dumaan dyan ang system, pag dito dumaan, yan ang biggest question mark kung lalakas siya o hindi. Kasi ano pa ito, 4 days to go. So, mag-prepare pa rin tayo for possible rainfall na pwedeng idudod itong bagyong ito. Hopefully, sana humina po itong potential na bagyo. Na kapag naging bagyo po, bibigyan ng pangalan as Opong. Okay, now moving forward after ng Friday, okay na po ang panahon sa atin. Tingnan niyo ha, yan wala na. Balik na sa dati at mukhang dry face tayo ng Madden-Julian Oscillation. Pero mukhang meron na naman po dito. Meron na low pressure system. We still don't know kung ano yan lumalabas sa European model. Okay. Yeah, meron parang some kind of a monsoon gyre, malaking system. But we shall wait and see. Wala pa naman pinapakita. Okay. So, yan muna po ang latest sa hangin at ulan. Sa alon, walang pagbabago still hanggang sa susunod na 5 araw. Expect na malalaking alon dito, more than 3 meters sa may West Philippine Sea. Dito, okay naman po, 1 to 2 meters, but may mga stray waves o rogue waves. Delikado po yan. Dito na po sa may East Philippine Sea, 2 meters dito, 1 to 2 meters, although medyo mababa. Pagdating ng Thursday at Friday, naman po si LPA 92W, magbibigay pong malalaking alon up to more than 3 meters. So, delikado sa mga malilit na sakyang pangdagat. So, mga fishermen, mga mangisda, huwag mo nang pumalaot. Pati sa 3-sea travel. Inland waters ng ating bansa, okay naman. But, mag-ingat lamang po. Okay? Pakinggan ang mga latest gale warnings mula sa Pag-asa. At mga storm surge warnings. Pag may mga ganyan na mga weather systems. So, dyan muna natin tatapusin ang ating update ngayong gabi ng Lunes. Babalik ulit tayo bukas. Let's hope and pray na okay po ang mga tao, mga kababayan natin sa Hilagang Luzon sa pagdaan ng bagyong ito. At sana makarecover fast sila. At mag-ingat pa rin ngayong gabi dahil dyan pa rin po ang bagyo. And let's all pray na sana hindi matuloy yung kasunod nito. Para dito sa Bicol at Visayas. Kita-kits ulit tayo bukas para sa latest update. Dito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po. Be #weatherwiser, #typhoonwiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.